Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Roderick Molina. Manibut iti liwliwa kinarayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook. Yeah, kakabsat. Ibag nga panagbibuyayo aming kakabsat. Dagiti viewers ko apo. Diti liwliwa kang rayaw. Kumusta kayo amin? Gawawit ak pailain. Hello, hello. Hello, hello. Mahal ko. Manipod apo dito yung Santa Cruz. Very my friend. Welcome kayo. Amin na damay sa viewer. Allow ko natin viewer ko apo. Sinulayan. Message ka man apo. Message ka man. Kalsat kun kayo. May isang bukol nga viewer ko. Thank you for watching. Sino dato? Mag-message ka buta sa kapsa. Tanong Ipimanaw mo ito. Thank you. Mali po dito. Liwliw ako na rayaw. Dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page. Naputawa mo gaya man nakisalbag. Yeah. Kasi ito pa. Hello to Lisa Altar. Hello po sir. Thank you, Lisa Altar. Sino dati nga tada ito? Gawawit ak pailaan ka kapag. Datang sa itong pakitak. Ipakitak din na ipagpagna. Hello, I'm Liz. Si Renox Gaya. Si Renox Gaya. Hello, si Renox. Thank you for watching. Gawawit ak palang kakapsat kang gagayang. Padasa man tag-live mo dito YouTube. Thank you very much. Bambanog tinumuti diyang tarabako lang ka si Renox. Kumusta ka kabsat? Thank you for watching si Renox. Thank you very much. Kada kayo amin nagbubuya dito liwliwa ko na rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page. Awan lang mo kadwa mo nga si bubukol. Awan lang mo ti doon nga bukulon, kaya nyo dati pagpagna. Piyesta may tapta dito, Piyesta may dito, tapta. Si Renox. May ka makipiesta si Renox. Parade tatangal daw. Parade, so nga piyesta may apo dito. Hello. Po, adama ka. Tagari sir, agsagsa. Agsasaritsit mo, sir. Agsasaritsit nga ta, pero adama. Makatagarin agsasaritsit. Agsasaritsit. Mo, baka siya. Apo. Mabalin. Mo natin, buya kanya ako. No, live streaming ko, nagatitag buya. Dito YouTube, basit gamin. Mamano nag-live dito YouTube ko. Nakpay na padbatasan ti ko dito. Nag-pay out. Happy watching. Yan. Nagtinda sa apo ti init dito. Nagpudot apo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti dahil ko Gundaway. Thank you for watching. Si Renox. Yaman na ka. Ti ado. Napadasak pa iti. Nakpay na nabayagan ko na nag-live dito YouTube. Kasi no, ag-live na kami. Naglalo no, agpatokarak apo ko. Makapiright na no. Kaiso nga. Thank you very much. Iti pa nagbubuya yun dito. Liwliwa ko na rayaw. Dagiti OF the one, sir. Apo no, mabalin. Ano ko malang sir ko na naman. Thank you, Sir Renox. Mo lati kadwa mo nga. Buya kanya ko. May salang matan. May salang bukol. Buya kayo matan. Asi kayo. Nagbubuya ti page. Kaya nagwapo na. Nagwapo ni. Nagwapo si Renox na. Makapakwati mata, makapabang arti mata niya, berde. Kitaan mo. Nagpintas ti ko amin, itangatang may. Naka-blue. Yeah. Tanyo kiti balbalay da dito, ti balbalay da dito. Ukam lang ata may isang patadaran, ti balay. Apo, supay as. Yeah. Ukam lang ata may isang diso ata balay. Tapos ipaupam, apo, baanang kan ading. Gawawid ako.
Ati ti dalang ko, gaw awid ka, kabsat ka, piyesta ami tata. Handa nagsagad da gito yun eh, nagaduwara da tata. Nagaduwang bulubulong dito, kakabsat. Pintas ni. Ayan, watching. Kita man ay dito ayan ti kalyemi ko. Napuno ti kotse, nga naka. Apo mayaman ka no kwan aser ko na. Supay. Nga madubo utang mo. Madbang. Napimpindas tibo ay pobre. Ngam dagitay nababa nang. Tatako na adagarod. O niya datoy. Inya datoy di Pilipinas. Nga sabong Siren Ox. Nya nagan nga sabong datoy. Kalunuchi. Kalunuchi. Sabong. Napimpintas tayo normal. Narigat no. Naba nang ka. Ado utang mo no kwa. Yan. Happy watching everyone. Aw mo ka doon magbuyan. Yan ay ko lang ako. Yan ay ko nga sa 10 minutos. Thank you. Ada nakita dito yung sabong ka. Kaya naman ikaw. Sabong. Sabong. Sabong nagpindas. Sirin o happy watching. 10 minutes. Dada ni sabong. Sabong dati ilalive ko. Sango balay niyo. Ayan, kawid ako. Ibaba. Iyan, kausap ko ngayon. Thank you very much. Ayan, Siren Ox, thank you very much for watching ading. Agbabaya ko. Asa tignak ti balayin niya, tinagpete dulsikon. Aldong matpay lang ditawon, agalas, ati oras may dito yun, Siren Ox ko kwa. Alas 5:34, itimalum. Ngum, aldaw ni. Aji ko matikayat ko nga alaang na ko. Aji tikayat ko mga alaang sapsabong. Aldaw matpay lang, wong. Apolisa. Ayan. Ini madi mga pakas diayon. Baba yun, kakalsat. Thank you. Won aldaw alas 5:34. Bye-bye, Siren Ox. Iyan ay ko lang 8 minutos. Sadik ka naktibalay. Thank you. Bye-bye. Wala akong mampay datan.